vitamins and minerals Kompletos. Matalinong talakaya. Ito hindi ka na kailangan matakot. Napapanahon. Talaga mamamatay ka. Matakot ka o hindi. At pinag-uusapan. Because this part of the law says. Dito derechahan. It is retribution. Walang paligoy-ligoy. Magbayad ka sa ginawa mo. Walang bulahan. To the community. Straight to the point. Lahat ng tanong. Straight to the point. Og ang exciting part mga kasama sa ato ang programa karong adlaw Sabado ang kini ang balaod with attorney Mark Tolentino o uh, dili lang kana mga kasama kay ato pong makauban karon dili lang si attorney Mark Tolentino kun dili apel si Marina Director Attorney Ralph Torrio mayong buntag ato mga attorneys attorney Mark uh, o attorney Ralph may, may buntag kasamang iking Kobilyas ug ato mga soking tigpaminaw sa RMN DXBC si Butuan kini ubus na higala si Kuya Mark Trentino kauban nato ang Marina Chief si Attorney Ralph Torio na mohatag serbisyo publiko sa atong tanan pinagi sa paghatag og free legal advice grabe ka okay de kayong ato ang kuan karon na uh, attorney Mark kay naa si attorney Ralph makauban po nato karon ang ato gining uh, uh, Marina Director no uh, tibuok Pilipinas attorney Ralph uh, Torrio. uh, daghan salamat sa inyohang uh, pag uh, kuan, no uh, pag uh, so, ila kasama ng iking yes. para madunggan sa atong mga suking paminaw kinsa si attorney Raptorio sa ang Marina Chief para unta makatabang sa ato sa mga issue about sa mga barko diha sa sa Caraga region mm -hmm. attorney Ralph mayong buntag Yeah, good morning po sa inyo. Thank you so much for inviting me and uh, to be part of this show. Maraming po salamat. Uh sir, uh from what place are you attorney? Uh, uh dito sa Pilipinas. Currently, uh I'm here at Manila. I am assigned po as a maritime uh, chief of the Maritime Industry Authority, particularly sa Maritime Training Program Development Division ng Manpower Development Service po. mm uh -uh. So, uh Tagalog po tayo, sir. Yes po. Yes, uh, okay attention. dili ako makasabot, Bisaya. Gamay-gamay lang. Gamay-gamay <laughs> lang. So, <laughs> uh, siguro ay tatagalogin natin yung mga katanungan uh, kasi si Attorney Ralph is nandito sa atin, kasama natin si uh, Attorney Mark Tolentino. May mga katanungan po kasi na uh, nag uh, nag-text na po sila kanina pa oh, uh, dito yeah. sa team producer. Napaka-exciting ng ano, uh, Attorney Mark, good morning. Oh. Uh, ako lang yung binisayon, attorney, ha? Okay, ra? Uh -huh. Okay. Uh, niyara. ang mga uh, mangayo lang unta mi o legal opinion about sa yuta din sa Amparo, Butuan City, kay kini panag-iyahan sa Manila Paper Mills uh, or uh, Manila Paper Mills Incorporated nga nagsira na sa dugay ng kapanahonan. Kaming mga informal settlers sa uh, families, Dugay na nanay moyo dire na nanay tag 16 ka tuig, do na pulo ka tuig until dunay naka SPA ni ini nga ibaligya ang maong yuta nga giluti-luti. Adunay gidakon nga 100 square meters sa kantidad nga 42,000. Nakabayad ko og pagpasurvey sa kantidad nga 2,000. Pagabayran kini sa 3 years nga deadline. Ang this deadline karong December 2023. Sad to say, ang uban wala pa nakabayad. Ang uban gamay pa ang nabayad. Ang akong pangutan na attorney, unsay among privilege nga naa or nga naaman, nga matagaan kami o nga matagaan kami og sa pagbayad kay mostly mga indigent in town kami nga mga informal settlers din sa lugar. Ang kanamagong pagpaligyan pag, pag, ng mga yuta, very clear na siya. So ang pagkota na kinsa may nagbaligya sa yuta na may SPA or kailangan ko na siya na board resolution kay ang tagiya sa yuta is a corporation there should be a board resolution na gi-authorize siya na mabaligya sa yuta. Ikaduha, pag subdivision na buragi baligya na sa mga katauhan na license to sell from the HLURB, di maka pwede mag basta-basta baligya -basta diha labi na gihimo ni mo subdivision na gipag gipang divide na gi-offer katauhan para mabaligya na dili na basta-basta mobaligya uh, butang. Bisa pag ikaw tag ES labi na kung imong gihimog subdivision, mm. imong gi subdivide, gi offer ni sa there should na, -na dapat na authority or license to sell mm. sa HLURB. Otherwise, uh, ma nai nai violation na nasa balaod sa pagbaligya sa yuta. Sumuagi so, mo moagi sa HLURB, ining mao nga kung ung ugaling magbaligya kag lutulute nga Utah. O oh, kung lutulute kasama ang iking, ang pangutana, asa man diha? Mm. Asa mo unsa may gi imong gibaligya o imong gipalit? Ang likod ba? Mm -mm. Ang tubangan ba? Ang kilid ba? So dapat naka-subdivide naka, -subdivide naka -subdivide. Ka siya before ibaligya kaya para makabaw ka asa sa ta ang imong gibalik ang imong gipalit mm, so ingon ana ha dunay kuan gyud dunay gi specific kung asa dapat ang napalit nimo kay dili man ang whole nga yuta ang imong paliton katro mang portion mm. mm. so dapat na uh, mababaw mo kung mopalit yuta makabaw ka asa na portion ang imong gipalit mm. okay maraming salamat uh, attorney Marka uh, at saka attorney Ralph Ah, uh, uh, may caller tayo attorney uh, gusto siyang magpaga ano may legal, okay, right. Uh, okay. hello good morning. Morning. O morning. Oh, oh. oh, tagalogin mo para ma mga sa atong kauban derey na si Marina Chief raptor yung. Okay, go ahead ma'am. kung mahimo imong itagalog para masabtan ni Attorney okay. Ralph. Okay, go ahead. Okay. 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 Sige Okay. ma'am. Um, ako lang sa ah, uh, ako lang itanong sa mga attorney. Good morning, attorney. Yes, good morning. Um, ako lang itanong ba? Ako um, akong first mang yod, itanong sa akong mga anak. ang pinito sa akong birth ba, dili mao oh ang ilang baby gig gamit na middle name. Ang ilang middle name na gigamit, ang pinito sa akong papa. Ang pinito na ako kung na sa birth, ang sa akong mama. Mm. So nabaligtad lang imo ang imuhang ap na nabaligtad. Dili. Ang apelyido sa akong mga anak, ang ilahang didala kay ang apelyido sa akong mama. Ang middle name ba ini? Mean, ang middle name na kung gigamit sa akong mga anak, apelyido sa akong papa. Unya mm -mm. ang akong apelyido nga sa birth, apelyido sa akong mama. Unsa may maayo anak attorney? Dili ba maka apekto sa birth sa akong mga anak kung sa sa akong mga anak pohon? So it means yung ang tanong-tanong ang diyan uh, Attorney Ralph is na baliktad yung apelyido. Ginamit ng apelyido ng mga anak yung apelyido ng nanay, ah uh, yung lola. Mm lola. Yung uh, lola. Oh, so uh -oh. ano yung ano yung dapat sagot diyan? Yeah. Actually sa mga bagay na ganyan napapalitan naman may mga remedyo tayo sa batas nyo. no? Ah uh, magaganyan sometimes sinasabing clerical nagkamali ang parte ng mga nag-register dyan. So sa batas natin, binibigyan naman tayo ng mga remedyo upang baguhin ang ating uh, mga nakalagay sa ating mga birth certificate. Tulad po niyan, ang nakalagay is apelido po ng lola, no? Hmm. Instead sa tatay, kumbaga. So let's for give an example naman. Kung ang uh, apelido ay uh, De La Cruz, talaga dapat, pero ang nakalagay is Santos. Sa batas po natin, inaalaw naman yon kasi meron namang grounds tayo na talagang pwedeng palitan po yung uh, apelido. Kasi nagkamali po ito sa paglagay po siguro sa record sa ating uh, birth certificate. Pero marami tayong kailangang i-consider kung tayo ay magpapalit. Mm. Kung baga, ito ba ay talagang apilido ng lola? At uh, ang dapat na apilido ba talaga? ay itong sinasabi ninyong apelido niya, igusto nyong ilagay sa birth certificate. Kung sa ganun po naman, eh, ang ating batas ay binibigyan naman po tayo ng konsiderasyon upang mapalitan po natin ang tamang apelido na dapat nakasaad sa birth certificate ng sinong tao. Mm. So, ang abot pa sa bot ni Ana Kasamang Iking, itong follower ka yun, mm. ang simple, add to mo sa local civil registry na form ihatag sa local civil registry kung asa gipanak ang mga bata. Mm. So, ipa, ipa correct niyo yan. na form ihatag sa inyo kung makonsider na siya as typographical error. Mm. Maybe nabaliktad lang ang ang birth um, ang apelido na lang. So, kung makonsider na as a typographical error, administrative proceeding na siya. Mm. So, so, sila na siya, add to lang as local civil registry kung asa ipanak ang bata, na form na Pilapan. Mm. so sila Pero kung na... di na matawag na, sa, na typographical error, kung di na gabi na na sayo, muhagi ka ng korte. Mm -mm. Oh, so, pero as much possible, administrative case at ang buhaton para mas cheaper, huwag kay gasto. Mm -mm. Okay? Kung gasto, minimal lang gasto, so add to mo sa local civil registry office kung sa tao sa butuan, sa city hall sa butuan, add to mo sa opisina, sa LCR, then, kuha mag-form para unsaon pabalhin or maotro o pabaguhon ang uh, apelido sa inyong mga anak. Okay. Ma'am, na nakuha ni ma'am nga ang imong kuan kung panalitan makonsider na siya as uh, typo error ang LCR lang ang uh, kuan na, na kanang uh, makatabang ninyo gyud ana. So wailain, la na to ang LCR? Uh, labi na ni anak nga mga problema aron sa ingon niya na anyway bugi, mugaid mo guide man sila sa mga angayang buhaton ma'am magiyahan ka sa mga angayang buhaton ah, labi na ay eh, ingon anak nga problema kanang apelyido sa imong anak gumikan sa typo errors so, um, human, king, sa um kada man king dili man sa typo error sa man kay ang kuan man gid ato kaya ang register nako sa kung anak ang ilahang birth na akong gidana ginagamit na ko apelyido sa kung papa mm. kaya ang um, Unya nagpa-relate registered man ko kay man ko mm. man makakar dili man dili man ko sa kung papa kawa, wa man ko na-appeal sa 2000 ba katong bag-ong ko Tapos nya ang ako nga, nga lagi nga ginagamit na binilin sa kung anak apelyido sa kung papa nga akong birth lagi apelyido akong dala kung mama. O, bo bo so, bo lagi? So, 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 before bo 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 sa'yo? Before okay. ni mo balhiyo no ng si imong anak, taro sa na imong apilido. kay nga naman basin duha imong birth certificate. Birth certificate imong na ang Nasa kay birth certificate na ang imong gigamit na apelyido ang imong amahan. Na sa kay birth certificate na gigamit nimo na apelyido ang imong inahan. Dili man pwede ang isa ka tawo duha birth certificate, mm. isa ra magi birth certificate anak. Mm. So before anak, i-cancel siya dapat ang isa sa imong birth certificate. Kay maybe ang katong birth certificate sa imong anak nagbase to sa imong birth certificate unsa so, ang pagbase kung duhay imong birth certificate so dapat mm. -hmm. katong isa sa birth certificate nimo i-cancel sa tosya. So... so cancel to adto ka sa local civil registry kung unsa ang pag-cancel. kung di pwede sa administrative okay. proceeding okay. buhagi gyud ang korte na po imong guide nimo dito ma'am unsa maayong buhaton ma'am step ah, by ba, step okay, sige sige okay, mm -hmm. sige salamat salamat Atoy ni, mga atoy ni okay, salamat, salamat kayo. Okay, dagang salamat. No, tutoy pangalan na to, ma'am. Um, ako din si Melody. Melody. Taga-asa? Oh, Vilia Kananga. Vilia Okay, dagang salamat no. Aga si Melody gikan sa may Vilia Kananga. Uh, attorney Mark og ingon manusab attorney Ralph. So do na po ipangutan na din, hi attorney. Uh, speaking of birth certificate, <coughs> uh, unsay mahitabo or pamaagi nga buhaton kay ang middle name sa akong anak is not the same sa apelyido sa akong asawa. Apelido po ng father ni Mrs. ang middle name ng aking anak. The problem po is apelido ng mother ni Mrs. Amosag murag mo mur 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 ano no? Oh, po, okay. error kaya po na. Mm. So, <laughs> ang buhaton na adto kayo po sa local civil registry as much as possible para at least dili na ta magagasto mm -hmm. kay as much as possible kung kaya sa notorn ang imong birth certificate in an administrative way. mas mm -hmm. maayo in administrative way para mas tipid. Mm -hmm. Kay kung magi pag court take, bukoa pag abogado, na publication ana, it will take time and expensive na siya kaysa buhagi ka sa local civil registry. Kung pwede sa local civil registry, buhagi na yung first step ninyo na buhaton. Pero mm -hmm. kung di pwede, why op why, the other option is go to the court para utruhon ang imong birth certificate. Okay. May katanungan dito, Attorney Ralph at Attorney Mark. Sir, ako po ay isang lola ng dalawang bata na iniwan sa akin ng mga magulang nila. Sad to note, 'Yung tatay ng mga bata ay hindi na po nagsusustento sa mga bata. Pwede ba akong mm, Pwede ba akong maka-file ng uh, case against uh, uh, sa papa na hindi na po nagbigay ng sustento kahit na lola lang po ako? Uh, yes on that occasion naman po. Titingnan natin 'no. Si lola ang nag-aalaga sa mga bata. So kung titingnan natin, nasa kanya yung parental guidance, siya yung nag-aalaga, siya yung nagsusustena. Hmm. Ang mga nagbibigay talaga ng mga panggastos ay uh, binip, ay uh, mula sa magulang ng mga bata. Ngunit sa sitwasyong ito, ito ay nasa kay lola. Hmm. Ngayon, pwede naman si lola ay uh, makahingi ng uh, suporta sa tatay kasi si tatay ang may obligasyon talaga na buhayin ang mga bata. Ngunit, titingnan din natin ng estado ng tatay. Itong tatay ba ay uh, may kakayahan kaya na magbigay ng sustento? So, we need also to take consideration yung mga bagay na ganon. Pero, kung titingnan natin, tama, mga magulang ang siyang nagbibigay talaga ng mga sustento sa kanilang mga anak. Sa sitwasyong ito, kataon na ang lola ang nag-aalaga. So sa katanungan nyo po, yes, pwede ho siya magkahingi ng sustento uh, mula sa tatay ng bata. Pero considera din natin, merong kayang kakahayahan din itong uh, tatay ng bata upang magbigay ng sustento. Ang abot pa sa bot uh, kasama ang iking, sabi ni attorney Ralph, ang lola pwede mo file ug kaso uh, against sa tatay. Hmm representing the child. Okay. Representing the child. Kasi ang tatay na yung obligasyon na muhatag support. But di lang ng tatay, hama asa ba itong nanay di ay? Asama ba ang nanay? Mm. Ang support, magod joint, magod sa balaod. Joint. So, Kasi joint, kung ang nanay na yung obligasyon na muhatag suporta, ang tatay na sa obligasyon na muhatag o suporta. Mm. Pilaman, depende sa resources sa kakayahan sa magulang. Hmm. ...og depende sa, sa need sa bata. Kaya may igos balaod na dapat muhatag kag 10 mil, muhatag kag 20 mil, huwag ganas balaod. Mm, -mm. Ang igos ikos balaod, depende sa kakayahan sa tatay o nanay, ...og depende sa, sa need sa bata. Ang solis balaod, need sa, needs sa, dili wants. Ah. Lahin ng needs, lahin ang wants. Ang needs, enough lang para mabuhi. Magka-survive. Pasin mm -hmm. pag mm. mga kagkwartang pwedeng nakuha kay gusto ka mo shopping sa Hong Kong, mm -hmm at tungkas sa Singapore mo shopping at kas sa Japan mo shopping wala po ta sa susinto ingos palaon, inap sa bata na mas no survive o, depende sa resources sa nay obligasyon na mohatag suporta okay nasabtan. i hope nga nasabtan, lola ha sa imong uh, pag uh, text dinhi sa ato Mayong buntag attorney Mark o attorney Ralph. Doon na may yuta nga gipanagiyahan iyahan namo nga magtiayon. Karon, Namatay na ang akong asawa og doon na kami duha kabuok anak. Ang pangutana, ad, uh, kung ado na ba ko'y katungod o aduna na ba'y katungod ang akong mga anak nga magpugong kung ako ning ibaligya. Kung mahalin man, doon na ba sila'y kabahinan? salamat, okay. attorney. Okay, ang mga... Ako siya, ako siya mm. Ang kanimagong, kanimagong, kanimagong si conjugal property na. Mm. Conjugal. Pag namatay ang isa, ang katong namatay, na-share ang mga anak nasa share ato ang ang asawa. Mm. So dapat katong share sa sa amahan mag maghimo sila og extra judicial settlement. Okay? Para pwede mabaligya. Pwede ba pwede mabaligya kung dili buo, oh. isampol balay ang 50% di baligya ang ang first floor lang, second floor di may di baligya, di man na oh. mao. Mm. So dapat nice nice settlement. Pero ang mga gini, ang mga anak mangod, kung nasli katungod sa property silang ginikanan, the the right is only mere inquit or mere expectancy may say inquit or mere expectancy mintras buhay pa ang ginikanan ang anak yes na ikatungod sa properties ginikanan pero mere expectancy ran di ba ma ilang katungod kung mamatay na ng ilang mga ginikanan mm, okay uh, na salamat kayo attorney mark uh, good am uh, good morning attorney ralph uh, Uh, Mag-ask lang ko, kana bang kaso ng attempted murder? Gikan sa pag-file? Uh, ana, pila ka bulan, adesir mo gawas ang warrant of arrest? So, ang tanong dyan, ilang buwan pag upon filing of mm. the complaint for murder, ilang buwan Attempted po, attempted murder. Mm. Attempted murder, ilang buwan bago ang warrant of arrest? Yes. Uh, ang warrant of arrest kasi, titingnan natin dito, sino ba ang may obligasyon na magbigay nito? abugado ba? Definitely hindi po. Ito ay uh, obligasyon ng judge po. Korte. Ngayon, bago pumunta sa judge, maraming mga pagtadaanan ang complaint. So, hindi po kaya nag-complain tayo, ilalabas agad ang warrant of arrest. So, itong mga prosecutor na titingnan nila, meron bang uh, grounds talaga upang ituloy nila ito. Kung meron man, ito ipavali nila ito. Ngayon, ang judge po, titingnan niya talaga kung may probable ko siya kung mag issue ng warrant of arrest ngayon. Ang tanong, gano ba katagad? Diyan po, wala po tayong definite na, na yeah, masagot na kung anong araw, kung kailan nila. Basta, yung importante, itong mga papel na ito, mga dokumento, ay dumaan sa tamang proseso. So, ang pag-i-issue po ng warrant of arrest ay nasa uskado na po ito. So, nasa kanila po ang uh, oras kung kailan nila maibibigay ito na naaayon po sa ating batas sa Rules of court. No? Oh, tam tama yan. Mm. Ang ibig sabihin na kasamang iking, ang kini akusado, siya po, gierta mo ni mo, ginimanda ni mo. Mm. Ang akusado is always presumed innocent. Yes. Until proven guilty beyond reasonable doubt. Mm. Ikaw, complainant, ikaw ang na-obligasyon to prove na guilty ang gatong imong gidemanda. Mm. So, bot pa sa bot, kung nag-file ka, nag -file ka pa lang o gaso, di bot pa sa bot na ni mo itong tawana, guilty na siya. Guilty na to. Or mm. di bot pa sa bot na naanay basihan na may issue o warrant of arrest. Mm. Dapat pag-file mo kaso, imo pa nang establish ang itawag probable cause. Oh, probable cause. Dito na ni mo i-establish sa Office of the Prosecutor. Mm -hmm. Then ang office of the prosecutor, mo'y mo recommend dito sa fiscal. Oh, dito sa korte. Korte. Recommendation, then the Korte kung ma-issue siya guwaran. Guwaran. So, so na ibot pasabot, mo na iposeso. So, mo'y pasabot ko, ikaw complainant, ikaw ang naitulubagon na mo establish og ebidensya na nai-basihan sa imong reklamo na attempted murder. Nga dunay probable cause. Nga probable cause para makagawas ang iyang warrant of arrest. Oh, oh, no, ano warrant. Pero, nag presumption of innocence. Bisan pag ang tao na isuwan o warrant, yes. Di bot pasabot pa na guilty na siya. Mm -mm. Kahit na siya warrant, nala si probable cause na ibasihan. But bibot pa na guilty na siya. Kailangan muna o ebidensya sa korte. Pag nakapresenta ng ebidensya sa korte, eh. eh, kung na enough evidence, diha pa lang makumakonvict siya. Bisan pa na-convict siya, Mm. Nagya po poi, mintras dili pa final ang decisions court, eh, he or she as the accused is presumed innocent. Innocent, unless proven. A presumption guilty. of innocence until proven guilty beyond reasonable doubt mm. through final judgment. Final judgment. Mm. Kung on appeal pa, ah, pa na siya matawag na guilty. guilty. Nagya po poi presumption of innocence. Mm. So muna no ang uh, presumption of anyon anak ka laom ang uh, scope sa presumption of innocence nga mm. kung na desisyonan na ka sa lower court do na paki paglaom sa higher court higher court until the supreme court mm. so muna mm. nga kwan kanang ang presumption of innocence yo ang mo kwan kanang i consider gyapon muna do na gyapon ka senior to mga follower consulti niyo dibot pasabot lagi pile lang kang kaso di bot pasabot ni kaso katong imong gidemanda hmm. guilty nasan, yeah. na sad ana bisa pag ang tawo na ikaso example oh, ano kaso so what kun ay kaso as long ang kaso dili pa final and executory as long as ang kaso na pa sa trial stage or even on appeal stage ang akusado is always presumed innocent, innocent. until proven guilty uh, beyond reasonable doubt Through a final decision, through a final judgment, final decision. Oh, nakohanin yung kanang presumption of uh, uh, innocence nga. Di kita magpatakataka og uh, sulted ha og judge diha sa usa ka tao nga adunay kaso nga gitubang kay possible nga uh, unless uh, unless proven guilty beyond reasonable doubt, uh, di kita magkaingon nga sadan ang usa ka tao. Oke, okay. oke. Yes. Okay. Dengan selamat attorney. Napa ya? Berarti mending ako nih. Aku lening sulayak basah ha. Nah, raja <laughs> mana? Uh, Aku attorney Mark. Raja mana? Raja Okay. Mayung buntag attorney mangutan ko ako kong uh, na ISSS akong papa namatay nga namatay. Aku beneficiary unya karon pagkapatay sa papa anak ko miingon si papa nga akong iklay uh, sawa pa siya namatay akong iklay ang iyang SSS oh. og dili ipatilaw sa akong mama kay sa buhi pa ang akong papa sige na og pangabit uh, duha pa kaadlaw gilubong akong papa nagtaban na sila sa iyang laki o, karon nagclaim o karon siya ang nagclaim sa SSS benefits nga nabilin sa akong papa o niya hangtod karon nga pensyon uh, sa akong inahan walay silbi ang pensyon sa akong papa kay gibuhi niya sa lalaki nga iyang kaipon ako ang, ang mga anak atorne na biyaan Ah, pwede ba nako nga ipa-cut off o ipa-withdraw ang tanan nga bahino namo sa akong mga igsoon? Pwede ba akong mangutanaan na atorne? Di uh, una na mong buhaton, di mo't pasabot na legal wife ka, automatic ikaw beneficiary sa katong SSS, kinay provision sa SSS law na pag nailain ang katong, ang katong beneficiary, and uh, pwede na siya ma-disqualified to be a beneficiary. But i-report na niyo dito sa SSS, report na niyo dito, then na, -sak na investigation na ang mga anak, of course, entitled sila sa mga benefits, but ang asawa, pag namatay na ang bana, na -i certain provision dito sa palaod na na hindi na siya ma-qualified to be a beneficiary kung nasa nasilain na kaipon. Mm. Kay mangutan ako, nakasal, uh, nakasal, bara, na, nakasal ra raba ang akong mama o ang uh, akong papa katong namatay. O, uh, o akong mama karon uh, ang problema kay nakigminyo po siya og lain. Mm. Uy, pagani, di eh, ka pwede. Hamas mo ko nagminyo. Ah. Diba? so mo balaod sa SSS law. So pwede i-report na siya Report siya... lang na dito Then, na, i proper investigation ana, mm -hmm. Okay. Nakuha ni mo, ha? Uh, anak, ang imuhang katuyuan nga pwede kang maka reklamuan eh, na sa uh, social security system. Eh, uh, doso ni mo imong pangut ay mong uh, reklamo dito nga ang imong mama. Ah, dili na siya tawag ani, helpless kay do na namay nagtabang niya sa pagkaron. Oh. So, Anak ang kuwan ani. Ah, do na pangutan pangutana dire attorney. Ah, Uh, doon na yung pangkutan na. tawag sa ato Atong uh, ah, hello, mayong bunta. Good morning. Good morning. Okay, good morning. Uh, doon na yung ni attorney. Okay, uh, palihog ko. Uh, paklaro sa imong pangutana, ma'am. Uh, ma'am, palihog ko o paglaro sa imong kuhan. Hindi ko makakainig. Eh. Uh, Ipagpalihog ko sa imong signal. Pangita uh, pangita, pag-establish o uh, mayong signal, ma'am. Kaya para uh, makadungog magkadungog ta. O niya, makasabot po si Attorney Ralph o si Attorney Mark sa imong pangutana. Go ahead. Ako, pika-dose, hindi ako ang sinisipisip sa amo. Ang yan, natin ko lang po kayo ako, wala naman na hotel sa pero Gitagak naman ko. Hm, mm, gitaga ka sa pagalista sa listahan sa benepisyaryo ng oh, senior citizen. Wala, wala na po, wala na po sa kukan. Pero. Pirol. Oo. Yeah. Ako gi una na nga nando mas kitahay nga ang senior citizen ko nga i i ka Mm. Hm. Okay, ma'am, doon na kay SSS. Ano? Ana kay SSS. O gimawan nang kitang-tang kasa. Kining ah uh, kwan katong Okay. Okay, go ahead, attorney. Ang ang gi-benefit sa ano, mga senior citizen. Mm. Ang ang budget sa Pilipinas anaay mga mga social pension sa mga senior citizen. Ingos Balao da. Mm. Only indigent senior citizen. Ah, only indigent senior citizen. Okay. Di man ta sa uban ng mga nasod, basta tiguwang lang, basta senior citizen, na ita benefits. yang mm. Kaya Pilipinas, we are still in a developing country. Yes. Di pa ta ka-afford mga hatag tanan sa kinsa, basta tiguwang kataganda yun. Dili pareha sa Norway. Pa, mm. Oh, O, sa Pilipinas, tingos ha, only indigent senior citizen sa Philippine na national law. Mm. But depende na sa mga local governments. Ang local governments, pwede mo dugang. Mm. Pwede ang local government masulti dito na madato, mapubwe, o may trabaho, o may trabaho. Hatagan, hala, talan, tigawang, hatagan. Depende na sa mga local government. But under the national law, indigent senior citizen lang ang ng social pension. pension. So, dakog posibilidad mo na yung ground kagitang-tang si madam sa iyang lista. Matungod ma din alay kay hatagan o priority kandong yung mga indigent na naglison okay. mawag hatagan priority. Dili ka itong mga pensionado, dili ka itong na yung mga negosyo, o na yung mga trabaho, bisag senior na citizen na ay trabaho, dili ka itong hatagan priority. Ang priority kandong mga indigent senior citizens. Mm. Okay. Nay, nakuha ni mo na ay? Oh, nakuha ni mo ang ato ang tubag ni Attorney Mark? Mm, okay. Uh, mm. salamat nay. Og uh, pwede mo mo text mga kasama ha? ang atong numero nga uh, uh, text line 09 uh, ang ato ang uh, text line mga kasama Zero nine five one eight seven nine three numero mga kasama sa kaningang pwede niyo tawagan. Kung tawag, mo gusto niyo tinaw ang inyo tawagan, -6 -6 -5 -5 uh, zero nine four six five six one, one five six one, nga mga pangutana attorney, okay, dun ako'y pangutana attorney, Kinibang... Ah, uh, kuan kini bang uh, adunay yuta nga nabaligya ah uh, kuan si attorney uh, award lang certificate of uh, award ang uh, certificate of glowa uh, no uh, kining certificate of award di sa kining uh, kuan NHA National Housing Authority ang uh, nadawat nila uh, karon ang nakapait kay gibaligya ni sa ilang papa ha uh, attorney uh, uh, ang porsyon ane uh, pwede ba ang porsyon lang nining mga yuta actually bawal to pabaligya in the very first place na certain period na pag award dili pwede pabaligya na mga yuta hindi man ibenta yung mga properties pag award na certain period hmm. minsan mga i think 5 years hmm. right na 5 years na di pwede pabaligya ng mga properties worst baligya ni ba? for example na kay Gihatag sa guberno 100 square meters Ibaligyan nyo mo ang 10 square meters. O oh, yata ibaligyan nyo mo sa imuslingan ang 10 square meters. Sa isa mo, bawal na. Bawal. Okay. Uh, so, karoon ng mga baligyan, that's illegal and di na pwede i-recognize balaon. Mm, okay. Uh, good AM, Attorney. On sa iya mong buhaton. Ano pong gagawin namin? Uh, may kapatid kami, uh, tapos yung uh, kasintahan niya ay foreigner. Tapos oh, gusto... Uh, afam. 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 <laughs> okay. Oh, tapos gusto namin na uh, makasal sila ng civil. Uh, wala man uh, ang kaso, wala hindi nakadala ng papers ang uh, AFAM para uh, para process. <laughs> ano po ang gagawin namin attorney? Uh, uh, okay. uh okay. Unang-una, uh, titignan natin no. Uh, kasal ito no. Sa pagkakasal kasi, may mga requisitos ito na no? tinatawag natin mga requirements. <laughs> ang pamahalaan, kinikailangan talaga natin ng mga requirements bago tayo mag-proceed sa isang bagay. Hindi basta-basta pupunta tayo dun sa harap ng mayor o harap ng judge na ikakasal kami ng mga walang katibayan. So tayo, ang pamahalaan ay nagtakda ng mga requisitos upang uh, maganap ang isang bagay. Tulad nito, ang uh, matrimonial o kasal. So ngayon, kinikailangan ng pamahalaan ng ebidensya Mula sa mga partido, sa lalaki, lalong-lalo na. Ito, Afamtog, taga-ibang bansa. So, ang pamahalaan ay sigurista. So, kailangan namin itong mga requisitos na ito, magbibigayan ng checklist. Ngayon, kulang. Uh, ang pamahalaan ay hindi basta-basta nagpe-perform ng kasal. Kasi itong kasal ay sagrado. Yes. So, lahat ng requisitos ay kailangan natin itong... Uh, ibigay sa pamalaan, So ngayon, anong gagawin dahil wala pong dalang uh, mga requirements? Siguro naman po, pwede naman muna nating ipospon itong kasal at kunin natin ang mga requirements sa kinakailangan ng uh, pamalaan, So, apa na uh, Given that, uh, baka pwede na nating ma maituloy po yung So, yung isa, yung isa, yung isa, kasama ng iking, mm -hmm. before ka magpakasal, dapat na kay marriage license. Lisensya. Mm -hmm. Kuha sa kag lisensya sa balaod, na, na lisensya, kuha ka sa local civil registry. Lisensya na magpakasal ka. Pag family, but, kung afam ka, according to the family code, kailangan kang kumuha ng certificate of your capacity to marry, dito si mo imbasi. Isang pula, afam ka, Amerikano, kumuha siya ng certificate sa American Ambassadors Manila certificate na na capacity to marry kay basic binhi des binyong dako o des Amerika wakakabao. mm. wani ani derip tungod kay apam ibu ni pagkaslan basing giilad ka na wakagabao to protect the interest sa mga Pilipino labi na mga Pilipino hilug o apam o sa buhaton ni mo duhara mm, duhara ba na nanator ne Unsa Number 1 gusto kang pakaslan, ikaduhang gusto ra kang paslakan. No. Oh. <laughs> so, ikaw, Pilipino ka before ning pakaslan ng Abam na na pagkuha asia og kanang certificate of no marriage mm. Dito sa iyang embassy sa Pilipinas. Pag nare certificate of no marriage, ipa-authenticate na sa Department of Foreign Affairs, ipa apostil. Pag human, mo na imong sa local civil registry para mo apply mo og marriage license. Pag na yung marriage license, that's the time na pwede na mo magpakasal. Okay, dagang salamat no. I hope nga nasabtan nimo kining ato ang uh, imong pangutana, nasabtan nimo ang klaro kaayo nga tubag sa atong duha ka mga abogado, si Attorney Mark Tolentino ug si Attorney Ralph Fatorio. Uh, ang ato ang uh, Marina Director. Attorney do na pugay pangutana. Ah, uh, bag-o ni. Uh, Radyo Man Iking, uh, og duha ka mga attorney, uh, na priso ako ang asawa sulod sa pito ka sa City Jail. Kasado mi sa akong asawa. Nakaburos ko samtang priso pa siya. Sa pagkakaroon, naa sa ako ang bata, pwede ba ko makasuhan sa akong asawa? Ah, uh, kung makasuhan ka, kung may possible na kaso di man ka pwede makasuhan og og sa Depende sa unsay kanang ang iyo ikaduha na babae kanang nanay ng asawa anang imong bata kayon na ba nagka-file na ba na siya o kanang nag-ipon ba mo isip mag-asawa mm -hmm. o wala o kanang ipon mo o wala ikaduha uh, kanang ikaduha is pwede ka i-demanda si mong asawa kay minyo makanda ko manakaburos kaglain pwede psychological abuse ibo sa dala bios pwede po na mm. na mga possible na mga grounds kasi bisan pag na piso imong asawa asawa maghipon na nimo mo mm. so but pasabot ko babae siya imo ipasakitan psychologically emotionally under republic act 9262 pwede ka mag file og si eh. but kung concubinate si mo i-file depende kung kanang imong babae kayo na imong uyab kayo na imong naborosan nag-ipon ba mo isip asawa mm. or tuwik tuhik lang. Nang kita-kita lang ba? Mm. Kita osahay Lakaw na Kita osahay usahay. Lakaw na saan. mo na. Ang tawag na, Tornay, tambal sa kakatol. O, na, na. oh, yan <laughs> na. Example, tambal sa kakatol. <laughs> Kailangan, <laughs> di na siya concubinates because mm. in concubinates, nag-ipon mo, isip mag-asawa. Mm. Sa isang kapalay, kung in that case, concubinates. Pero, bisa pag mo nag-ipon, mandebandang ipon mo o Republic Act 9262. Ang katong na peso Bisa na peso siya, di pa ba final? Abot ang convicted na kaya eh, bisan pag basta na piso sa katao na mo si katungod na mo file o kaso. Mm, okay. Do na gyud katungod nga mo file og kaso. Uh, so nakuha nimo sir ha, pwede ka magkasuhan? Oh, si. Good morning, attorney. Uh, ask lang ko about pension. Nga, uh, pwede na ba mag-pension sa SSS ang 60 na siya? noong Mayo. Tapos 10 years na po siyang naghuhulog sa SSS. At ah, kung mag-file na, na ba siya ng uh, pensionado, makukuha o makakuha pa ba siya ng sobra? Salamat po. Uh, ah, Len po ito. Yung, na, yung mga pension-pension, kailangan mo na nanay certain period. Hmm. Uh, in the very first place, 60 years old pa man ka. O man ba bata pa ka. Hmm. The pension will start maybe compulsory retirement sa balaod, 65. 65. Di ang hmm. mga pension. So, Karon ba nato na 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 ba na naka na, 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 na fully paid ba kasi mong pension na o na ba o, itong imong contribution sa SSS ato sa nang i justify ho bago man na imo pa nang i-apply but if you are still young 60 years old na pa waiting period ana before ka makakuha sa si imong pension. Okay. Adunay uh, complicated nga pangutana dari attorney. Uh, good morning attorney, magtatanong lang po sana ako. Ano pong dapat gagawin para ma-register po namin ang birth certificate po ng mama namin? Kasi hindi na niya alam kung uh, kailan siya uh, isinilang, saan siya isinilang, at uh, ano po ang birthday ng kaniyang uh, ng aming lolo at lola? Uh, kasi uh, wa, hindi siya uh, lumaki doon sa kanila. Uh, ano po ba yung gagawin namin? Oo. Uh, Ah, uh, ito medok komplikado ito, ano, uh, unang-una hindi niya alam kung kailan pinanganak, saan ipinanganak, no? So, ganito 'yan, ang gagawin natin, so. Ano pa kaya ang mga ibang dokumento na meron tayo? Kung meron lang, no? Uh, siguro naman na uh, Sinanay, no? Uh, meron siyang uh, school documents. Kung meron man, no? pwede tayo mag-base doon. Kung sakaling sabihin niya na sinanay ay nag-aral dito sa elementary school from uh, Butuan, so baka meron siyang records na pwede natin makuha nandun, no? Para magkaroon lang tayo ng ideya kapag pumunta na tayo sa local registry, no? Civil registry. Ngayon, ganito. Usually kasi, Uh, ginagawa is uh, number one, pupunta mo na sa local civil registry kapag uh, magpa, mag uh, apply tayo ng birth certificate no kung wala tayo. So kung meron man, eh, mas maganda na. Pero sa kalagayan ni nanay, number one, wala, hindi niya nga alam kung kailan siya pinanganak at hindi niya rin alam kung uh, saan siya pinanganak. Number one, titingnan muna natin dito, kukuha muna siya ng isang uh, dokumento siguro na magpapatibay na dito siya lumaki. Kung meron man, pwede natin magamit yun as uh, a basis kung saan tayo uh, kukuha ng uh, birth certificate. Kasi ang rule dito, kung saan ka pinanganak, eh doon tayo kukuha ng uh, birth certificate. Ngayon, eh paano kung wala ang mga dokumento na, uh, na, na nag-aral siya doon? Siguro pwede tayo makahingi ng uh, siguro affidavit sa dalawang tao na nakakakilala sa kanya na kung saan siya pinanganak Kunwari lang po, no? Masabi nung uh, nakausap niya na nakakakilala sa kanya na ipinanganak si si Juana de la Cruz dito sa Kabadbaran. So, therefore, sa Kabadbaran siya kukuha po ng uh, birth certificate, mag-a-apply po siya sa civil registry. So, may affidavit so, of two disciples. Kanyang mga itabo ni Kasama ni King, kanyang mga story na yan eh. Mm. Normally, mga tigulang na... Ah. Mm. Kasi nag-iangu-angu na, nakalimot siya. Imposible mas siya na tao, wasa ka ba sa tao, kausa siya na tao. Mm. Na tao siya nasa inahan nasa amahan hmm. pero wa siya kahibaw kinsa iyang amahan kinsa iyang inahan wa siya kahibaw ah, kung sa siya na posible na so ang buhaton na anak buhat sa sa local sa sa PSA bukwa no mo certificate na wa mo'y wala siya na, wala siya birth certificate hmm. certificate of no record certificate of no record ang tawag na hmm. Pag nanaka-certificate of no record, that's the time that resultin na itong resulting ni Ralph mo proseso sa sa registration or late registration. Mm -hmm. But before ka ma-apply ng late registration, dapat na kay certificate of no record from the PSA. Mm -hmm. okay, sa Kay sama sama resulta, eh, dili pwede di ang usa ka tao duhay birth certificate. Mao gyud, dili pwede. Isa gyud ang birth certificate base na sa birth certificate dito, nakalimot lang siya, wala na registro. Pero kung nasa yung certificate from the PSA na of no record, diya pwede niya sugdan ang iyang ang proseso sa gitawag na late registration ang nakapait magod ani ni, ni attorney kay dunay follow up ani nga text dili daw sila magka-provide og kanang uh, sa eskwelahan gumikan kay wa man in town po ni na eskwila, eskwela iyang inahan mm. o so morning na nang atong bawat anak, na nay proseso ana sa PSA ni mga requirement before the PSA will issue a certificate of no registration So, mo sa unang buhaton, before mo mo process o o proseso ka nang itawag late registration process. Okay. Attorney, last question. Follow up ne. Follow up question atong AFAM. Pwede ba daw ko no? <laughs> no. I-online uh, ang mga papilis uh, sa maong uh, foreigner. At to sa i-check nyo sa website sa, sa Embassy sa Amerika kasi na online niya na requirement but normally ha mm. based on my experience mo at to sa Ruas Boulevard, Dios yes, Manila. Hmm. Ruas Boulevard na ginya tour mo dito kay dili manas sa automatic ko issue i verify pa na dito sa state kung unsa na unsa siya na unsa siya na probinsya sa Amerika. I verify pa na dito pag human before na mo issue ang ang embassy o certificate of capacity to marry. So, itrain train niyo online kung pwede, but normally ha, based on my experience, kailangan niyo mo to sa sa embassy sa Amerika. Okay. Nakuha ba ninyo ang mga pangutana? Attorney, daghan kayong salamat. Daghan pa mga question dire. Kung ato nang actually napatay pending karon nga mga 17 questions. oh, <laughs> <laughs> uh, si <so, laughs> sunod atong, normally dapat atong duha ka na uras basta mm, kini ang balaod na. Yes. At sunod ato nang kuha nun. Ato ning, uh, ako nang i-compile Kaysa sunod Nato nga kuha or kamo ni Rajuman Ramil ako nang ihatag para ma-accommodate po ning mga, yes. uh, text, uh, message, okay, ng mga text message o kini mga pangutana, attorney. Kaya wa na tayo oras. Uh, attorney, daghan kayong salamat sa inyong panahon attorney Ralph uh, Attorney, uh, magandang araw at salamat po sa inyong uh, panahon na ibinigay po dito sa amin at Atty. Mark Tolentino po. Ay Attorney uh, kasama ang Iking Tobias at utong mga suking tagpaminaw sa RMN DXBC Butuan, uh, kiniin yung ubos na higala si Kuya Mark Tolentino. na nato si Attorney Raptoryon ng Marina, Marina and for more legal advice you can call me sa mobile number nato sa 0917 0968-881-1912 And please follow me sa Facebook page nato sa facebook.com slash Mark Tolentino Law youtube.com slash Mark Tolentino Law Blog Kini iniubos na higala si Kuya Mark Tolentino Whoa. Lahat ng sagot What? Straight to the point Dagang salamat Attorney Mark Tolentino O gato ang Marina Director Attorney Ralph Turio Atong nakauban mga kasama sa kini ang balaod Dawan